Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share it to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget guys, like our page on Facebook. We also have our TikTok account guys. Ayan, maraming salamat sa mga tao na nagsubaybay doon or nag-look forward din sa aming TikTok account. And nga pala guys, today is Friday and it's March 26. And actually guys, hindi kami natuloy pala sa shipment kaninang umaga. As what I have said sa previous video ko, mag-ship sana kami ng Pacagayan but hindi nangyari guys kasi nga late kaming gumising. And sa mga hindi pala nakakaalam dyan, around 30 to 40 minutes or 1 hour pa nga, depende yan sa pagmamaneho, yung dapat naming biyahiin patungo ng Kabakan guys para mapadala yung ating sisiw guys sa bus para makarating ng CDO. So kanina, since late na kami, hindi na lang kami tumuloy and nakausap ko naman din si sir. Sinabi ko sa kanya kung ano yung nangyari. So, pasensya sir kung medyo late kami talaga kanina. Pero ayun, bukas na lang. And actually, nakaprepare na. So, tulad ng sinabi ko sa inyo dati, magpapadala na ako ng mga iilang kailangan din nila doon guys. So, especially yung permit, ayan, nakalagay na to sila dito sa box natin guys. Ayan, prepare ko na to siya kagabi pa. Actually, pero kaninang umaga, late kami gumising. So, yung bottle natin guys na pwede nilang lagyan ng nipple na pinapadala ko rin. So, nandito rin yun guys. Nilagay ko na talaga sila dito para hindi na sana namin makalimutan. So, nagpadala rin ako ng konting pagkain para in case na wala silang mabili agad-agad, ay at least meron man lang ding makain ng konti yung ating alaga na pagkadating dun sa kanilang yard. And, yun nga, yung parang nipple guys na ilalagay sa plastic container. So, nandito na rin yan guys. Nilagay ko na rin yung birthday. Ayan, nandito na nakalagay nung sisiw na ipapadala namin bukas sa CDO. So, pasensya ulit sa inyo, sir. And anyway, guys, nga pala meron akong ipapakita sa inyo. Dumating na kasi yung in-order ko from Shopee na mga vials. So, ayan yung mga vials, guys. Actually, naghanap ako ng vials dito sa amin, pero wala. Kasi nga, hindi ata sila nagbebenta. And most of the time, is nabebenta siya sa mga doktor. So, since wala akong mahanap nga dito sa amin, guys, nag-try ako sa Shopee. So, siguro available din to sa Lazada. Ayan. So, ang gagawin namin dito or purpose namin dito, guys, kasi kung natatandaan nyo or matatandaan nyo, meron kaming Coryza vaccine na napakalaki nung kanyang lalagyan. Actually, yung ganito kalalaki talaga. So, ang gagawin namin, guys, siguro magpapadala kami lalo na dun sa mga sisiw na kailangan na bigyan pa ng Coryza. Kasi may mga ilan kaming sisiw, guys, na wala pang Coryza vaccine, kinukuha na or okay naman na din sa buyer. So, other than that, na mga ibang release namin, kapag na-release na yan kasi talaga guys, usually tapos na silang nag-Coryza vaccine. So, bumili kami nito guys para in case na wala pang Coryza vaccine yung isang sisiw, ay mabigyan niya pagdating sa kanila. So, syempre sa biyahe, lalagyan din natin yan ng ice, everything na kailangan ng ating vaccine para hindi siya masira or hindi nga mamatay yung bakuna na ibibigay sa mga alaga din nila later on. Kumuha kami actually ng tigdadalawang 100 ml. Ayan, merong isang 100 ml dito guys. So, bali dalawa yung kinuha namin na malalaki. Kasi meron ding mga iba't ibang vaccine din sa ngayon guys na pwede naman naming paghatian ng mga breeder. So, nag-purchase kami nito kasi kapag kukuha kami is ito din yung lalagyan namin. Kasi nga, seal na siya guys. Actually, hindi siya naka-seal nung dumating dito. Ang ginawa ko is ako na lang yung naglagay nung cup. Napakahirap siya actually guys or medyo mahirap talaga siya. Ayan, na ilagay. Pero alam ko, meron din namang mga sealer nito pero mahal nga. So, dahil sa kamahalan guys, na-check ko na rin kasi yan sa online shopping mall. So, na-check ko na rin, napakamahal guys. Umaabot ng 4,000. So, hindi ko na kinuha yun. So, ako na lang yung nagmano-mano guys. And ito naman yung siguro 8 ml or 10 ml. Ito siya guys, ganito kalaki. Kumuha lang din kami ng bali 10. So, ayan lang guys, konti lang din yung kinuha ko. Then, ito yung sealer niya guys, oh. So, pwede na kayo lang din talaga maglagay. So, tiyagaan lang sa paglalagay guys kasi nga, napakahirap para sa akin. Pero anyway, ayan, nasingit ko lang kasi para nga din ito sa mga iba pa naming alaga na kapag na-release namin tapos talagang kukunin ng may-ari, hindi pa nabigyan ng Coryza vaccine. So, siguro by the time lalagyan namin ng Coryza vaccine or bibigyan namin sila kahit nung dito lang, kahit siguro mga 2 ml para nga din sa dalawang sisiw na yun. Dito naman tayo sa brooder area namin. Ayan, i-flex ko lang pala yung papadala namin pa Cagayan tomorrow. Ayan, na-post ko na rin yan
sa Facebook namin. Kagabi ata din yun. Pulit yung nandito. Ayan, ito yung pulit guys ni sir. Ayan po. Yan yung pulit na ipapadala natin tomorrow guys. Ayan, napakaganda ng katawan nito. Ayan, yan yung kulay niya. So, ayan, see you tomorrow sir. Para sa mga sisiw nyo. Ayan yung sisiw. So, i-flex ko lang guys para may idea kayo. Kasi talagang late kami gumising kanina guys. So, yung isa naman, yung stag is nandito sa kabila. Bali, 3 lang yung nandito. And, kunin ko yung black guys. Ayan, napaka-aligagana nila. Ayan, eto. Buti ay lumapit siya. Ayan siya guys, yung ating stag. O, diba? Napakagandang tumingin guys. Napaka-ano ng ulo niya. So, ayan yung ating stag guys. Oo, diba? Ayan yung kanyang kulay. Ayan, actually, may chances ito na mag-red. May mga kulay red din. Kasi nga, yung tatay din ito is si Goki. So, ayan. So, i-update ko sa inyo si Goki mamaya, guys. Kung gano'n na siya kalaki. So, ayan, guys, yung ating stag na ibibigay kay sir na galing sa CDO. Ayan po, ma-flex ko lang. Of course, dito, ganun pa rin yung mga sitwasyon nila. May mga iila na meron pang ilaw talaga kasi nga medyo maliliit pa. Napaka-pogi nung manok na to. Ayan yung kanyang tapay, guys. Ayan. So, ito naman yung kanyang kulay, guys. Ayan. So, ayan na po yung ating isa na may kagandahan din talaga yung tapay. Ayan. Nagtataka siya, guys, kung bakit siya kinuha. Tapos, nagsasalita ako sa harap niya. Pero, ayan yung ating stag, guys, na isa. So, ayan guys, papakita ko nga pala sa inyo si Goki sa ngayon guys. Ito yung tatay nung pinakita ko ng mga sisiw sa inyo kanina. Ayan na siya sa ngayon guys, oh. So, ito yung kinuha ni Sir Fabia from Sir Sia dun sa Davao. So, siya yung nag-ship nito. Siya din yung nag-select. So, maraming salamat nga pala. And shout out sa inyo, Sir Alejandro Fabia. Siya yung kumuha kay Goki. So, ayan guys, i-flex ko na muna siya. Ayan siya guys, ganyan na siya kalaki. So, nakuha namin siya before mga around 5 to 6 months old siya. So, ayan na yung likod niya guys. Napaka-upwing niya din. Ayan yung kanyang mga paa. Ayan. So, eto na yung Goki namin sa yard. And napakabait talaga nito guys. Talagang wala akong problema pagdating sa mga pakain. Kasi nga, hindi siya nangangagat or anuman. So, ayan yung aming Goki dito guys. So, ayan guys, dahil maraming nagtatanong sa inyo kung ano nga ba yung gamot nung parang nagbubula-bula sa mata ng ating mga alaga. Actually guys, may dalawang factor yan. It's either guys, kailangan na i-deworm. Yes, may pang deworm po tayo para sa mga mata na ating mga alaga. Kasi meron nga tayong tinatawag na eye worms. So, pangalawang factor din guys is maaaring merong sipon yung ating mga alaga. Kung kaya minsan lumalabas din yan sa kanilang mga mata, gumagawa din yan ng mga bula na nakikita natin sa kanilang mga mata, right? So, sa pinaka-inner corner guys nung kanilang mata. So guys, doon tayo mag-focus sa mga eye worms. So, maaari kasi yun guys na meron silang mga bulati sa mata. Ginagamit nga pala namin doon, wala nang patumpik-tumpik pa guys, is yung Oxyrid. Ayan. So, ito yung ginagamit namin guys na pang eye dewormer. Ayan. So, ito yung Oxyrid guys. So, inilalagay siya sa mata ng ating mga alaga guys kasi nga meron din tayong tinatawag na eye worm. I-try natin guys at makita nyo din na pag-apply ko. Actually guys, na isasabay namin to kung minsan sa pag-deworm sa kanila ng mga astig or yung talagang ini-intake nila. I-try natin to sa isang manok namin. So, kapag nagde-deworm kami guys na ini-intake nila, nagbibigay na rin kami nito para sa mga mata nila. Bali, ayan guys, sample ko tong isa nating alaga dito. So, actually yan guys, hindi yan nagbubula guys ha, kasi nga nakasanayan na namin yung paggamit ng Oxyrid. So, talagang naiiwas na rin namin kahit pa paano yung eye worm. So, sa ngayon, ayan, bibigyan natin siya ng eye worm, ayan, or yung ating Oxyrid guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Binibigyan lang namin ng at least 1 to 2 drops. Ayan, 1. So, yan, nag-react talaga agad yung kanyang mata guys. Talagang natural na reaction yan kapag nagbibigay tayo ng deworm sa mata. Sa inyo guys, kapag napansin nyo na merong maraming bula
So, possible yun guys na yun yung mga worms or mga bulati sa kanilang mata. So, nagre-react talaga kasi yan agad-agad guys, lalo na kapag napakarami din. So, dito naman tayo sa kabila guys. Ayan oh, meron siyang mga bula-bula guys. Ayan, hayaan lang natin guys na mag-penetrate yung gamot. So ginaganyan ko yun minsan. And minamassage din talaga namin para ma-absorb talaga dun sa kinailaliman ng kanyang mata. So ayan guys, oh, nakasaad din dyan yung fast acting niya. It expels all eyeworms in 2 minutes. Ayan, yung ating Oxyrid na ginagamit sa mga mata ng aming mga manok bilang pang deworm. So hindi lang sa ini-intake, kundi meron din pala para sa kanilang mga mata. So ayun guys, yung ating video for today tungkol sa eyeworm. As makailang beses na ako nakapag-share sa inyo tungkol sa aming pinapa-intake sa kanila ng mga alaga namin na panggamot o yung pang-deworm natin. Subalit, hindi ako nakapag-update nga sa inyo regarding dito. Dun sa aking video tungkol sa mga gamot o yung mga must-have na gamot, ayan, na-include ko tong Oxyrid. Pero yun na nga, hindi ko sinabi sa inyo kung para saan siya. So ayun, sana naliwanagan kayo in this video din. Ayun lang siguro yung aming munting video for today. Maraming salamat sa panonood. And ayan si Poy Poy guys. Ay nagkakape na siya kasi nga magpapakain na siya ngayon kasi nga hapon na rin guys. So late ako nakapag-vlog din today. So ayun lang guys, maraming salamat again sa panonood. And if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget guys, like our page on Facebook. So with our TikTok account, ayan na po, nasa screen na natin. So ayun lang guys, maraming salamat. Please do good everybody. Goodbye and peace out!